So hey guys, it's Angel and welcome back to another vlog. So for today's video, kung makikita nyo, meron tayong mga gamit dito. So, ano bang gagawin natin today? So, ang gagawin natin today is, we're gonna paint the walls. Ang tagal ko nang gustong gawin to, kaso, wala lang time, and today is medyo maluwag ang schedule natin and medyo nakahanap tayo ng window para isingit para isingit itong gagawin na to. So, ipipaint natin to. Yan, wall. I've been wanting to do this ang tagal na as in kasi, I don't know guys, comment down below if you know the reason why, bakit yung mga pader is parang pagtagal is parang nagiging powderized or nalalagas or yun. So before we start, I wanna share muna yung mga basic things na kailangan. First, we will be needing this one. It's the putty knife. Wow, putty knife. Wala na siyang hawakan, pero mas maganda sana if may hawakan para di pa mas madali. So this is the putty knife. Para siya pang tanggal ng mga kung ano-anong nakasabit pa sa pader. So, putty knife. And then, paintbrush. Roller paintbrush. So, yan. I've been wanting to do this. Tagal na. Nagbihin ko ng wall. Ganyan. So, yan. And then, brush. Para dun sa pang-brush ng mga gilid-gilid. And then, sobrang konti lang to guys. And of course, sandpaper. Para matanggal yung mga excess paint. Para pag reapply nyo ng paint is okay guys. And then, semento. Ang supposed to be, ang plan ko talaga gamitin is yung parang paste, hindi ko alam kung ang tawag doon, pero parang siyang paste na igagano mo lang sa wall and yeah, pwede na siya pang ano dun sa mga hole sa wall. Pero kasi wala akong makita dito sa area namin. So, semento na lang. Okay din naman to. Mas murang version. And, of course, the paint. By the way guys, if you're undecided how much paint to use, meron akong inanuhan sa online. I'll just put the link down below kung how much paint na kailangan nyo for your room. Kung mapapansin nyo guys, wala tayong paint tray. So, hindi na ako bumili ng paint tray kasi we can use anything naman para gano'n na ng paint, diba? Bibili pa ba tayo? Sayang naman guys, no, diba? So, first muna pala guys, gusto ko lang kayo i-walk through sa preparation bago nyo magamit lahat ng to. First of all, kailangan nyo muna ilabas lahat ng mga gamit na madudumihan. Like, chairs, drawer, cabinet. So, of course, ito guys, itong kama na to, hindi ko na siya malalabas kasi sobrang bigat niya and parang kailangan pa siya ikalasin para magkasya doon sa pinto. Siguro tanggalin ko na lang yung foam, tanggalin ng lahat, drawers, cabinet, chairs, lahat ng madudumihan or maaalikabukan kasi pag sandpaper natin, maalikabukan yun. So, yun, inalis ko lahat. So, if may mga bagay naman kayo na hindi maalis, all you need to do is leave it in the room, cover it with plastic or anything na could protect your furniture, di ba? Also guys, wala pala akong painter's tape or masking tape. Pwede na rin. Pero, so, yan, let's start. So, those are the things you need if you're gonna paint your room. So, as I've mentioned, yun yung mga kakailangan ninyo. So, hey guys, it's Angel and welcome back to my channel. So, as you can see, nandito tayo sa kwarto and tanggal ko na yung ibang gamit. So, ayan, medyo wala nang gamit. So, gagawin na lang natin is maybe ito kasi super bigat nito and baka iusod ko na lang sa gitna. Tsaka itong kama. So, ang gagawin natin for today is paint natin yung mga wall. Ayan na. So, guys, kung makikita nyo pala, wala kaming pinto. Ayan siya, kortina. Kasi nasira yung pinto. I don't know, pero kasi before talaga guys, okay, makita ko sa inyo. Itong mga to used to be our cabinets. So, ayan. Kaso, I don't know, before naman walang anay. Pero,
biglang nagkaroon ng anay and inubos sila lahat ng cabinet namin. So, binakbak na lang siya. Ayan, so kaya may ganun, binakbak na lang. Hindi ko alam paano ko yung gagawin. So, binakbak na lang siya. Kasi, before kahoy yung cabinet namin. So, hindi namin nagagamit. Kasi, so yung damit namin nadudumihan lang din, nalalagyan ng bukbok and stuff. Hindi namin nagagamit, in short. And then, pinaltan na lang namin ng ganito. So, pumili ng itong salamin. Kaso, guys, sobrang bigat naman. Ang bigat, guys. As in, parang basta ang bigat. Kasi purong salamin siya, guys. Ang saya ng kwarto, guys, pag walang laman. Also, guys, kaya pala ang tagal-tagal ko nang gustong gawin to, hindi ko magawa kasi ayaw akong payagan. Kasi if you're gonna paint the walls and stuff, so medyo malikabok siya. And I have asthma. And siguro when we do the scraping and sandpaper thing, we should take extra precaution. Alas nalabas ko na lahat. Pero ito, yun. Tsaka yung kama ko. Dito na lang sila kasi medyo mabigat sila. And siguro pwede ko ilabas yung drawer ko. Yan. Kaso na lang paglalagyan, guys. Puno na yung guest room. And then next, pagtapos nyo na, ilabas lahat ng gamit and everything and wala nang natitira at yung pag nagsalita kayo sa kwarto ay umi-echo na, pwede na yun. After nyo matanggal yung mga gamit nyo, kailangan nyo munang lihahin, tama ba ang term ko? Kailangan nyo munang i-sandpaper yung wall, di ba? Para matanggal yung mga excess paint, yung mga matanggal na paint and para maging smooth siya. So, yun yung ginawa ko. Medyo basic lang naman yung ginawa ko and medyo nahirapan din ako na guys. Pero mga, you need to a lot, like 3 whole days para matapos. Hey guys, it's Angel and welcome back to another vlog. So, for today's video, pipaint na natin to. But before that, we need to take the extra precaution. So, we need the mask. So, yung mask. Hindi ako gagamit guys ng yung face mask kasi tinitipid natin yan. Ito na lang muna. And then, ito makahinga guys. Ito para sa ulo. Para hindi malagyan ng yung ating hair. Mukha tayong ninja after. Dapat kasi yung buhok muna, di ba? Ano ba ito itsura natin guys? So, ito ang ating mask. So, kailangan cover na cover ang ating mga pagbumukha. And then, this one, we need face eye something yan. Pang-protect sa mata. Para syempre, kasi, di ba may alikabok? So, ayan. Hindi ko na maintindihan yung itsura natin yan. Para tayong samurai. Ginagawa mo! Ayun guys, start na natin ang pag-scrape. Ito muna ang kailangan natin. Ako guys, hindi siya ganun kasimple pala. Medyo mahirap din mag-ganon. So, good luck to me! So that's it for today guys. It's 7 p.m. So I started, I think 4:30 p.m. So medyo napagod ako guys. So yeah. So that's it for today guys. Hey guys, so it's day 2 of our painting. So yan, so ito yung continuation natin and yeah. So hey guys, and we're back. So ito na yung kasama ko. Si Butchog. Hi ka, hi. Hello! So, tapos na namin i-sandpaper yung wall. So, ang gagawin na namin sunod is pupunasan na namin para mawala yung mga alikabok. Ayan, guys. Pinunasan na para mawala yung alikabok. Yan. O, walis-walis din, butchog. So, balikan ko kayo, guys. Pagtapos na namin, punasan. And yan. Sobrang kalat. So, hey guys! And we're back! Hi, Butchog! Ayaw kumaway. So, punasan na namin lahat. Ayan. So, it's time for painting! So, we're gonna paint the walls na. Oh, it's ready for paint. So, yun. So, ready ka na ba, Butchog? Oo din siya.
So, yeah. So, after yung maliha, yung pader nyo at medyo smooth na siya, you need to clean the wall. Like, so, after everything na yon, ito na. Before, my first impression, kasi ang dami kong nakikita na nagpe-paint. Diba? Tuwan-tuwa. Ganun-ganun lang sa wall. I thought it's gonna be that easy lang. So, I thought madali lang. Akala ko simple lang. Akala ko fun. Pero, hindi, guys. Hindi siya fun. So, ayan, magpipaint na kami. Sinet up na namin. So, tataka ko ba't kulay puti? Ano ba siya? Akala ko puti. Pero, tinan nyo guys, puti. Pero no, tinry ko siya ipahid sa pader. Kasi, nagtataka ko puti. Medyo ito yung kulay niya. So, okay naman guys. So, okay. So, yun na magiging color ng room natin. Yay! Woohoo! First, ang ginawa ko, pininturahan ko muna yung mga edges, yung mga sides, yung ganon. So, ayun guys, magpipaint na kami. So, uunahin namin i-paint yung mga, yan, yung mga edges na yan. So dapat talaga guys, meron tayong painter's tape. Wala tayo nun. Hindi na ako nakapag-shoot guys, yung pagpe-paint ko lang ganon. Kasi medyo, alam niyo yun. So, yun lang naman guys, medyo simple lang ang pag-repaint ng wall. So, after nyo namang ma-paint yung wall, you just need to leave it for like ilang days. For me, ilang days. Hindi agad ako lumipat sa kwarto kasi syempre yung amoy ng pintura, kahit odorless yung binili ko, may amoy pa rin, konti, no? And hindi siya maganda na sisinghot. Kaya, so that's all for this video, guys. I hope may nakuha kayong tips and may natutunan kayo. So, that's all for this video. Thank you guys for watching and hope to see you on the next one. Toodles!